Ulan ang panahon pa rin. Low pressure. Kapit sa gasolinahan ng Patobel. Yan, regalo na ako sa mga anak. Para kay Pearl, kay Nathan. Yan. Thank you, Ma'am Rhea. Lipay, gini sila ani ba? Si Nathan at si Pearl. Ay, naglong sa Nabayrami. Oh no. Sa puno. Agira ni puno.